afternoon mga kalantuag. Welcome na naman po dito sa aking channel. So, Rolece Pascua Po ang inyong kalantuag. So, sa hapon po na ito ay gagawa po tayo ng isang simpleng merienda. Ito po ay binatagan dito sa amin. So, umpisa na po natin.
natapos na po natin ang ating pagluluto ng ating masarap na merienda. So, kung nagustuhan nyo po ang aking video for today, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, comment, at pakishare po. At mga kalantuag, pakipindot po ng pulang buton para muli po tayo magkikita sa susunod na video aking i-upload. Magandang hapon mga kalantuag, magandang kamerienda.